Hi guys, pupunta kayo dito sa baler. Siyempre, papasyal kayo sa picnic bay. Picnic bay. Ito, Loken Foods. Yan, merong titingin ng pagkain dun. Meron tayong pusit, manok, ito, Loken. Pang-high blood, pang-high blood, pang-high blood, pang-high blood, pang-high blood. Ito, pampahaba ng buhay. Seafoods. Naka-record yun, ha? Sarap dito, sir. Ito lang, si Francita, si Omen. Paglag-blagan. Paglag-blagan. Edit ko ito mamaya. Pasyal tayo dito. Ang maganda dito sa picnic bay, you have the overlook of the sandy beach wherein maraming nagsisurfing. Kasi kung makikita nyo naman, grabe yung alon dito. So, yun. Yan, may mga nagsisurfing. Mga bata dyan. You have an overlook of the mountain, the sea, the sand, the people, the surfers, everything, the sky. All good. Tara, tsubog na tayo.